Ayan ba yan? Mga kulay ba ganito? Sibuyas tsaka bawang. Tiki karot si Busing. 50. Patatas. Sandaan. Marcos is the best. Tumaas si Marcos. Gulay. Hindi rin natin mawanti din Tahanang gulay bagsakan. inflation rate. 100 patatas. Buong bansa ga iba ganun talaga. Ay hindi lang sa bansa naman natin. Ilang kailan? Canada. Lahat. Tagla. Patatas. Karot. Ano patatas yun? Kano patatas? 120. Kano carrots? Kano carrots? 25 ang kilo. 25 carrots? Ano yung carrot? Ito. Oy, magkano yung carrot? Oy, Divina! Oy, di carrot tagman mo. Divina. Kitchen. Aji ngayon eh. Ito? 50 po yun. Ang ito? Ito? 40. Ay, ito na lang. Talong celery, dusing onion. Divina, talong celery, dusing onion. Tayo ngayon ng carrots. Yan. Hindi mahal nga ng kilo. 40. Patatas. 100 ang kilo. Pwede na. Dami dito. 30 ang kilo. Dami. Sili. Anong kilo sili gusto? Magkano? Sili. Frozen. Hindi lang. Ano patatas yun? Ang daan din. Parehas lang. Isang daan ang kilo. Ang daming gulay. Ayan din. Ayan. Bukan. Kano kilo nito? Ha? 50 kilo? Napang ako na isa. Ano to? Pungkan? Seedless po. Ano, mandarin. Mandarin sila. Mandarin daw seedless. Chalang. Mga limon. Kalabasa. Kano sa kalabasa? 30. Balik na. 30 daw ang kilo ng kalabasa. Medyo mahal yan, kalabasa. Oh. Mango.
Sibuyas. Kano sibuyas ng kilo? 140, 130, Sibuyas sa bawang. Mahal nga lang. Mahal nga ng sibuyas ngayon. Yan. Suga. Kamote. Okay. Kano kalabasa yun? 25 po kilo. 25. Yan lang. Dahil puso. Puso. Kano kalabasa ito? 25 din. Parehas lang. Tayo sa pwede lang paakyat sa loob. Yan. Agad. Oh, luya dami. Ano naman nga eh. Sobra ka. Kano luyang dilaw? 50 tabo. 50 luyang dilaw. Ayan, luyang dilaw. Yung turmeric. Yan. Luya. Ayan, puro luya. Daming luya. Laman ng baka. Joke. Yan, sibuyas. Yan. Yung pinakabagsakan. Yung kasi yung iba naman doon sa labas, sa kalsada lang. Ito, kamote. Yan. Daming kamote. Yan. Iba na mamili ang mga barangay bayan ito kung kuha. Ano? Yan. Kalabasa. Kano kilo kalabasa, boss? 23? Lahat yan, dahil kalabasa. Oh. Mura. 23, kamatis. Kamatis. Kano kilo yung kamatis, boss? 110? 110 yung kamatis. Sobrang taas. Sili, talong. Talong. Ito tayo. Sili, kalabasa. Nyatan. Siguro malikpak ka pante. Ito nila yung mga pupunti, mga paninda nila. Ayan, pero pag maramihan, sa kabilang side. Yan, daming upo. Upo. This. Sibuyas, bawang. Sibuyas at bawang. Kamatis. Ito yun ang turmeric, no? Oh, gumot sa lahat. Ha? Gumot sa lahat. Agamot sa lahat. Pang-diabetes. Gamot pa yun sa walang pera. Ayun, yung problema. Yun lang. Isa lang? Isa lang. Kilo. Talong. Sili. Sabungan. Sabun. Yan, oh, dami saging. Uga, bundok. Parang bukid. Dito pala. Yung lugar kasi pinapagsakan ng mga gulay at bukas galing Baguio at galing ibang mga province pa sa dito sa north.
doon. Sinasabing yung iba dito dadalhin pa sa Maynila. Yan, tapos ang pinakabagsakan sa Maynila yan sa Balintawak. 75